Niyo po ba na ang mga pasyenteng may diabetes ay mas mataas ang tsansang magkaroon ng komplikasyon dahil sa COVID-19? Ano po ba yung mga kailangang malaman at gawin ng mga pasyenteng may diabetes kung sila ay nagka-COVID-19? Ako po si Dr. Irma Antonio Pilar, isa po akong internist endocrinologist. Dito po sa amin sa Isabela, tumataas na po ang bilang ng mga may COVID-19. At gusto ko lang pong paalalahanan ang mga pasyente nating may diabetes kung ano po yung mga dapat nilang gawin kung sila po ay magkasakit. Bakit ho ba mataas ang tsansa na magkaroon ng komplikasyon ng isang pasyenteng may diabetes? Ang dahilan po nito ay dahil ang immune system o ang panlaban sa infeksyon ng isang pasyenteng may diabetes ay immunocompromised sila. No? Madali po silang kapitan ng sakit at it makes them harder to fight the virus and likely leading to longer recovery period. Mas mahaba po yung recovery period kasi nga po hindi maganda yung panlaban. Yung immune system po ay mababa sa mga pasyenteng may diabetes. Kaya prone sila na magkaroon ng serious complications. Siyempre po, it is very important sa mga pasyenteng may diabetes to avoid or to take precautions to avoid the virus if possible. So ano po yung mga recommendations, no, para ma-avoid yung virus, ang COVID-19? Actually, parang this is also aligned with the recommendations na binibigay sa general public. Katulad ho ng you wash your hands thoroughly with soap and water, you avoid touching your face, you clean and disinfect any objects and surfaces that are touched frequently, yung mga doorknob, etc. Huwag niyong isi-share po yung food ninyo, glasses, towels, mga tools po ninyo, especially sa mga patient na merong respiratory symptoms or mga COVID suspect. At when you cough or sneeze, you cover your mouth with tissue or use the crook of your arm if you don't have tissue. And then you avoid contact with anyone showing symptoms of respiratory illness such as coughing. Lumayo-layo na po kayo doon. And then you avoid unnecessary travel, large gatherings, or mga public transportation. Kasi ho, kapag mas dense po yung population or magkadikit-dikit po kayo, mas mataas po yung chance na matransfer po yung virus. So, yung nga yung ina-advocate ho nila yung physical distancing. And if you are ill with flu-like symptoms, you should stay at home. Kapag kayo po ay parang sinisinat, parang sisipunin, you stay at home po, no? So, paano naman ho kung kayo ho ay may diabetes? Ano yung mga preparation na kailangan yung gawin? Kapag kayo ho ay may diabetes, you prepare po in case you get ill. Na make sure po you have all the relevant contact details in hand in case na kailangan mo sila, yung contact details ng doktor mo, contact details ng hospital na pinupuntahan mo, kung kayo ay may diabetes, no? And you should pay extra attention to your glucose control. You regularly monitor yung blood sugar ho ninyo. Kasi yung regular monitoring can help avoid complications caused by high or low blood glucose. Kasi minsan baka yung mga simptomas na nararamdaman mo ay dahil na yan sa pagbagsak ng blood sugar mo. Remember, kung may sakit ka, di ba, wala kang ganang kumain, tapos tinitake mo yung insulin mo or yung gamot mo, syempre ang tendency niyan, babagsak ang blood sugar mo. And if you do show flu-like symptoms katulad ng tumataas yung lagnat mo, may ubo ka, nahirapan kang huminga, it is important to consult a healthcare professional. Yan, mag-check up po kayo sa doktor nyo agad-agad po. And any infection ho is going to raise your glucose level or increase your need for fluids. So make sure po you can access a sufficient supply of water.
Yung sa mga patient ho natin na nakikita natin na previously controlled naman ang kanilang blood sugar, tapos makita mo biglang umaakit yung blood sugar nila, karaniwan nagsususpect kami doon na baka may infection yung patient. So, yun. Hindi po exception doon ng COVID-19. Viral infection po yan. So, yung mga patient na diabetic na nagkakaroon ng infection, tumataas na talaga yung blood sugar nila. And then make sure you have good supply of the diabetes medications you need. And then think what you would need if you had to quarantine yourself for a few weeks. Kailangan may reseta po kayo ng doktor ninyo. Kailangan kompleto po ang gamot ninyo. No? And then make sure you have access to enough food. No? Especially dun sa mga patient natin na diabetic na they are living alone. And then you also make sure you will be able to correct the situation if your blood glucose drops suddenly. Katulad nga ho ng sabi ko ho kanina, kapag kayo ho kasi may infection, di ba yung mga may COVID, nawawalan sila ng panlasa. So, ang tendency niyan, hindi po talaga sila nakakakain. So, kailangan ho i-monitor ang blood glucose para ho ma-adjust ang insulin ninyo, ma-adjust ang gamot ho ninyo. Kasi kung hindi po, maaaring biglang bumagsak po yung blood sugar nyo. Magkaroon ho kayo ng hypoglycemia. And then if you live alone po, make sure someone knows you have diabetes as you may require assistance if you get ill. And ang isa pa po, you keep a regular schedule. You avoid overwork, and you should have a good night's sleep. So, prepare nyo po yung mga gamot nyo, prepare nyo po yung sarili ninyo, eat po kayo ng nutritious food, yan. And then, ano naman ho ang kailangan nyong gawin kung kayo po ay nagkasakit, no? If you do get sick, your blood sugar can be hard to manage. You may not be able to eat or drink as much as usual, which can affect yung blood sugar level mo. Kasi nga, di ba, na apektuhan nga yung panlasa ng patient, pang-amoy ng patient. Tapos, ang karaniwang complaint ng mga may COVID-19 infection is talagang masakit na masakit ang katawan nila. Body weakness, body pains. So, if you are sick, you should test your blood sugar more often, no? Kasi, bakit tumataas ang blood sugar level natin? Kasi kapag may sakit tayo, yung body natin nagre-release ng hormones to fight the illness. So, to fight the illness. Hormones, yung mga hormones na to, can raise your blood sugar level. So, you should continue taking your insulin and yung mga diabetic pills ninyo as usual. Pero, sabi ko nga, kailangan i-adjust yon. Depende doon sa blood sugar na makukuha mo. You can test your blood sugar every 4 hours. And then, you drink liquids and try to eat as you normally would. Kailangan pilitin mo talagang kumain, no? And then, you check your temperature, kung may lagnat ka, at kung may lagnat ka, you need to take yung mga medicines. Tapos, ang isang importante po, you drink plenty of fluids. Minom ho kayo ng maraming tubig to prevent dehydration. You can drink 4 to 6 ounces every half hour para ma-prevent ho ang dehydration. So, ano po yung mga signs and symptoms para masabi natin na kailangan nyo na pong magpunta ng emergency room? So, you go to the emergency room if any of the following occurs. Una, pag nahihirapan ho kayong huminga. Pangalawa ho, kapag meron ho kayong moderate to high ketone levels in the urine, ito po yung may mga type 1 diabetic. Yung sa mga type 1 diabetic ho kasi, kapag hindi ho sila nabigyan ng insulin or kulang yung insulin na binigay sa kanila, nagkakaroon ho sila ng tinatawag na diabetic ketoacidosis. Usually, precipitated ho ito ng infection. Or hindi na ho kayo makainom ng tubig, no? Or hindi na po kayo makakain. Or namayat na po kayo. And then your blood sugar is
lower than 60 milligrams per DL, bumabagsak na po yung blood sugar ninyo. Or talagang you feel too sick to eat normally, or not able to keep, hindi na ho kayo, nagsusuka na ho kayo, hindi na ho kayo makakain. So, yun po, kailangan nyo hong magpa-hospital na pag ganon. No? So, ngayong pandemic na to, kailangan ho talaga na yung mga pasyente nating diabetic, kailangan maging watchful po kayo, no? Kailangan alagaan nyo po ang sarili po ninyo. Yung mga reminders ho na nasabi ko sa inyo kanina, isipin po ninyo yung mga yon. So, keep safe po, no? If you have comments po or questions, ano lang ho kayo dyan sa comment po ng video na to. And itatry ko hong sagutin po yung mga yon. So, I would appreciate it very much po kung mag-like po kayo doon sa page ko, Irma Antonio Pilar MD, or at mag-subscribe po kayo doon sa channel ko po, Irma Antonio Pilar MD. Thank you very much ho, at God bless.